mga kapayong amiga, welcome back sa ating channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakapatok at pinakamagandang topics na gusto ng marami sa atin, ang magandang online business. Kung naghahanap ka ng idea para makapagsimula ng sarili mong online negosyo, tamang-tama ang video na ito para sa iyo. Kaya't huwag nang magpatumpik-tumpik pa, simulan na natin. Benefits of starting an online business. Unang-una, pag-usapan natin ang benefits ng pagkakaroon ng online business. Bakit nga ba magandang pasukin ito? Benefits ng online business. Number 1, mababang puhunan. Sa online business, hindi mo kailangan ng malaking kapital. Kadalasan, sapat na ang cellphone, computer at internet connection para makapagsimula. Hindi mo rin kailangang mag-rent ng physical store, kaya bawas gastos kaagad. Number 2, flexible ang oras. Isa pang maganda sa online business ay pwede mong gawin anytime at kahit saan. Kung ikaw ay isang stay-at-home mom, working student o may full-time job, kaya mong i-manage ang online business mo sa oras na komportable ka. Number 3, wider market reach. Dahil online ang negosyo, abot mo ang buong bansa o kahit pa ang buong mundo. Hindi ka limitado sa mga kliyente sa iyong lugar lang. Gamit ang tamang online marketing strategies, maaari mong maabot ang mga potential customers kahit saan man silang naroroon. Number 4, potential for passive income. Sa online business, may potential kang kumita kahit natutulog ka sa mga online shops. Halimbawa, basta may nag-order, automatic na may kita ka. Lalo na kung may automated system ang negosyo mo, kagaya ng dropshipping at affiliate marketing. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga dahilan kung bakit maraming Pinoy ang naeengganyo mag-start ng online business. Pero ano-ano naman ang mga pwedeng maging negosyo? Sige, dumako tayo sa mga magandang online business ideas para sa iyo. Top online business ideas. Narito ang mga top online business ideas na pwede mong subukan. Tingnan natin kung alin dito ang babagay sa iyo. Number 1, online selling o e-commerce. Isa sa mga pinakasikat ngayon ay ang pagbebenta ng products online. Maaari kang magbenta sa mga platforms tulad ng Shopee, Lazada at Facebook Marketplace. Pwede kang magsimula sa mga maliit na produkto kagaya ng damit, sapatos, skincare o accessories. Kung creative ka, pwede ka ring gumawa ng sariling produkto at gawing negosyo ito. Number 2, food business. Sa panahon ngayon, trending ang online food business. Maraming tao ang busy at gustong maka-order na lang ng pagkain online. Pwede kang magsimula sa mga simpleng food items tulad ng baked goods, bottled products, or ready-to-eat meals na madali i-deliver sa customers. Number 3, digital products. Kung ikaw ay may talent sa graphics, writing, or video editing, pwede kang magbenta ng digital products tulad ng e-books, templates, at online courses. Hindi mo na kailangang mag-stock ng physical items at instant download lang ang produkto mo. Number 4, Freelancing Services. Kung may skill ka sa areas tulad ng writing, graphic design, social media management, o virtual assistance, pwede mong i-offer ang iyong services bilang freelancer. Maraming Pinoy ang kumikita ng malaki sa mga freelancing platforms kagaya ng Upwork, Freelancer at Fiverr. Number 5, affiliate marketing. Isa sa mga patok na paraan para kumita online ay sa pamamagitan ng affiliate marketing. Ibig sabihin, ipopromote mo ang mga products o services ng ibang tao o kumpanya at kumikita ka sa bawat sale na nagagawa dahil sa iyo. Pwede mong gamitin ang social media platforms mo o kaya naman ang iyong blog kung meron ka. Number 6, dropshipping. Ang dropshipping ay isa pang patok na e-commerce model na hindi mo kailangang mag-stock ng produkto. Kapag may bumili sa iyo, ang supplier na mismo ang magpapadala ng produkto sa customer. Ikaw ang maghahanap ng customer at magpaprocess ng orders at wala ka nang kailangan pang physical store. Ayan, iba't ibang options ang pwede mong pagpilian depende sa iyong skills,
budget at interest. Pero bago tayo magtapos, ano-ano naman ang mga dapat tandaan para maging successful sa online business? Tips to succeed in online business. Para maging successful sa online business, mahalagang alamin ang mga tamang strategies. Narito ang ilang tips para sa mas mataas na chance ng success. Number 1. Alamin ang target market. Una, dapat kilalanin mo muna ang target market mo. Sino ang mga taong gusto mong bentahan? Anong edad nila? Interes o pangangailangan? Kapag alam mo ang mga ito, mas madali kang makakapag-adjust ng produkto at marketing strategy. Number 2. Invest in marketing. Huwag matakot mag-invest sa marketing. Sa digital age ngayon, kailangan nating i-promote ang ating mga negosyo, gumamit ng social media ads, SEO at content marketing para mas makita ng mas maraming tao ang negosyo mo. Number 3. Focus on customer service. Mahalaga ang customer service sa online business. Kailangan maganda ang impression ng customer sa iyo mula sa una nilang pagbisita hanggang sa pag-receive nila ng produkto. Kung maganda ang experience nila, malamang babalik sila at magre-refer pa ng iba. Number 4. Adapt and innovative. Laging mag-adapt sa mga bagong trends at technology. Halimbawa, kung may bagong trend na uso sa social media, subukan mong gamitin ito para mag-promote ng negosyo mo. Ang mga successful online businesses ay yung laging handang sumubok ng bago. Number 5. Build a strong online presence. Panghuli, kailangan mong mag-build ng strong online presence. Isa ito sa mga factors para makuha ang tiwala ng customers. Mag-post ng regular, informative at relevant content sa iyong mga social media channels para lagi silang updated at engaged sa negosyo mo. Sa mga tips na ito, hindi imposible ang success sa online business. Basta't may sipag, tiyaga at tamang strategies, kayang-kaya mong palaguin ang negosyo mo. Ayan, mga kapayong amiga, tapos na naman ang isang napaka-informative na episode. Ngayon, alam nyo na ang mga magandang online business na pwede nyong subukan, pati na rin ang mga tips para magtagumpay dito. Kung may tanong kayo o gusto nyong mag-share ng inyong sariling online business journey, mag-comment lang kayo sa baba at babasahin natin yan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong content natin tungkol sa pagnenegosyo at pag-iipon.